Ayan guys, nandito na kami sa Bautista. Bautista ba to? Ayun nga, di ko alam kung binumbong na to, Bautista to. May binumbong dun eh. Sinabi, bawal ang picnic sa binumbong. Di ko alam kung ito na yung binumbong eh. So ito na siguro yung binumbong. Kulit mo! Kami dito is binumbong. Oh, mukhang malalim. Medyo mahirapan yata kami. Sinusukat yung tatawiran namin. So ayan nga guys, nandito muna ako sa waiting shed ng ano bang lugar to? Ng Garitsur. Kasi medyo malakas-lakas yung ambon niya. Kaya huminto muna ako dito. Nakakabasa ng konti. Kaya maya-maya lang siguro ratratin na natin o punta na tayo para makarating na doon. Kasi alam ko naghihintay na yung mga kasama ko doon. Kung may mga kasama ako, hindi ko alam kung ilan sila. Pero pagkakalam ko 4 kami na pupunta doon. So ayan, pwede na naman yata. So go na naman tayo. Mukhang malalim. Medyo mahirapan yata kami. Sinusukat yung tatawiran namin. Parang medyo okay naman yata. Ayan, kasama ko si Maestro CM. Eto na naman kami, parang San Miguel lang. Isasapak na naman namin ang aming mga jet ski. Magiging jet ski na naman mga Grabe. Akala ko sinukat yung lalakaran namin pero hindi pala. Kinuha pala yung yung balsa. Doon namin isasakay itong mga motor namin. Ayun, siya pala si Biyaherong Hugutero. Paki-subscribe na lang guys. So doon namin isasakay yung aming motor. Yung medyas ko. Di ko alam yung naisuot ko pangkis. Si Biyaherong Hugutero humugot ng pagsasakyan ng mga motor namin. Eh ano pa nga ba? Dito daw namin isasakay. Kaya ba? Ay isa-isa lang muna. Sinong mauuna? Sampol. Sampol si M. Nandito lahat ng gamit ko. Hindi tataob. Ano ba yan? In-center stand niya lang o equal lang? Side stand. Wait lang ka no? Wait lang. Ako matumbala! Susunod dyan, medyo kinakabahan ako. Sabagay, nakaya naman ni CM, makakaya ko rito. Eda, matapatak di ba to? Natin eh. Papakas dyan. May matin naggilikod. Ito. Gilikod. Oops. Gilikod. Kailangan ba imulog ako? Sa kayakon? Bulog ka. Hop, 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 hop! Okay. Drive. Ay, sticker daw ka naman eh! Op, op!
Lumubog ti Maysa. Bubog. Nadagsin sa. Tagsan. Tagsan. Maysa lang. Inunig aji kuan. Hey! Ayan na. Magbalik! Ayan guys, umabot kanina yung ano, sa may makina. Wawa naman yung motor, o pwede pa mag-washing-washing na ng konti. Para maalis naman yung putik-putik. Ay grabe, ayan, tulong-tulong sila. Pasurong! Thank you, CM. Thank you, biyaherong hugutero. Kailangan pa ba? Ano bayad? Ticket daw. Ay, sticker? May dala ba ako? Ba't sa sticker mo ta kanyang ipitid pa lang? Ikaw mo pala. Nagan mo? Arjek, Junel P. Manawil, San Agustin. Ado yung pengor datoy? Medyo epic pa ay train pa yung dalan tayo ulit. Sos. Ayan mga kalakwatsero, nandito na tayo sa sinasabi nilang Bautista. Bali, eto yung sikat na pasyalan dito sa San Agustin. Totoo nga na napakaganda, mamamangha ka dito sa tubig, napakalinis. Tsaka look oh, may waterfalls. Punta natin mamaya. Sabi nila may cave daw dito ewan ko kung totoo yun. Sa totoo lang, napakahirap yung dinaanan namin. Lubak-lubak, ang daming mga pangit na kalsada. Pagpunta kayo dito dapat yung hindi maulan kasi napakahirap. Itong motor nga namin naging naging pang trail yung parang ewan ko pinaghalong sports na motor, dirty bike at saka jet ski. Ayun. Ayan. Si Maestro CM nasa likod tapos na mag-vlog doon, magsali-salita. Sali-salita. Ito na yung napakahirap sa akin. Wala kang tsinelas.
Di ko naman alam kasi na ganito mangyayari. Kaya paapa na naman ako. Eto na naman. Pipilay-pilay na naman sa paglakad. Buti pa sila oh. May tsinelas. May ilog na naman natatawirin pero at this time, lalakarin na namin. Medyo may pagkamalalim siya. Malakas ba yung force ng tubig? Hindi naman. Hop ya.